Kaya ano pong case po nito? Ano sitwasyon po ng... Ito po yung na-report po sa akin kahapon na abandonment po. So, since kahapon hindi available sa sakyan, pinabigyan mo na namin yung pagkain. Opo. So ngayon po, i-rescue na po natin. Ayan po, nakikita nila yung pagkain binigay kahapon. Baka may mga anak pala, ano? Opo, nasa 5 to 6 yata ito. Ewan ko asan po yung iba. Oo, ang gaganda pa naman ng mga tuta nyo. Ang cute-cute, oh. Hello! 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 Marami yan eh. Ano pong, ito po ba'y parang wala nang mag-aalaga? Ang sabi lumipat na po yung may-ari eh. So iniwan. So hindi natin alam kung nasa may-ari. Ilan tuta po meron dito? Sabi nung nag-report nasa 5 to 6 eh. Okay. Mamaya hanapin natin baka na. Oo, alagaan ni Mama Lea. Ayan. Ito na, eat na. Gutom na. Teka lang, hintayin natin sa cage natin nalagay kasi. Opo. Para po diretso na siya doon. Yan. Dito po sa mismong sa loob po tayo nag-rescue ng isang nanay. Dog. Yan. Paamo naman siya. At sanay na sanay po si na Ma'am Lea. Noah's Ark po. Sa pag-handle ng sitwasyon ng ganito. Yan, ganda oh. Paamo yung aso. Kasi napuntahan nyo na po pala ano para kahapon po pinadala ko na po ng pagkain sa isang volunteer po natin. Opo, ayan alam niya. Kanina nakita kayo yung kanyang ano buntot talagang ilapit na natin yung ano. Payat to. Gusto may parang na dito. Sige, para makapasok na po siya tapos yung ayan. Sige. Sama ko na dito? Oo. Ano, bibi? Busagad yung pagkain. Hanapin lang po namin yung mga ibang tuta para makasama dyan sa shelter. Ay, nagutom lang. Gunting ka doon sa sakyan? Pinabigyan ko kahapon na. Alos ko muna yung pagkain yan. Alos din. Kasama na sila ng mga baat tuta nila. Iniwan po ng mga dating nakatira dito sa mga bahay na ito na pinagagawa. Kaya eto po nahanap lang po namin yung mga iba, ibang mga anak na. Kaya pangalan nito. Nagutom. Okay na. Yan. Meron pang isa doon eh, pero may dumaayos ang katawan. Yan na ako na yun. Baka pinagkukuha na yung mga dalawa na lang ang natira. Putin, okay lang sana kung okay yung sitwasyon. Kaya kinuha yung mga anak. Gutom pa eh. Patuloy ka muna wala. Okay na doon, may pagkain. Okay. Yung dinagay itong pinadala ko, inalis nila, nandun doon sa gilid. Yung pinagay ko na doon. Tubig lang. Pero ito gusto ko. Yan, Ate Lea. Ano po yung hawak ninyo, Ate Lea? Bali, ito po, sir. Dinidikitan ko po every time na mag-rescue ko o may mga abandon o may mga sinisita ko. Dinidikitan ko po ng logo. Para alam mo nila kung sino yung kumuha. Opo. Saka ano po. Tapos iniiwanan ko rin po nito. Kung nandito po yung RA 8485, pati po yung 5 Freedoms of Animals para alam po nila kung ano po yung karapatan ng mga aso. Yeah. So iniiwanan ko po ito. So, didikit ko po ito dito. Para just in case dumating man kung sino man po yung owner. Ito na po sa dito para iwanan ko po ito. Yan po. May notice po may notice.
kumakain na siya. Nila kaming balsawa, dalawa. So ngayon po, iuwi ko po muna siya sa bahay namin sa Dapdap para po maalagaan ko po ng gusto. Pero sa ngayon po may mag-a-adopt na po sa tuta. Kikitain ko po siya mamaya. So sabi niya siya na lang magpapagamot. Ayan, salamat po Ate Lea. Buti lang meron ganyan kamukha nyo. Sana dumami po kayo. Yes po. Yan, salamat po Ma'am Lea. Noah's Ark po, thank you. Mag-update po kami weekly po. Apo. Nandito na ang bago niyong pambalitaan sa umaga mula sa News and Public Affairs ng UFM 105.5. Kape, balita at opinyon. Kasama si Johnny D. Papa Kurt, Attorney Tanya Linga Tina Morat at Celine Fernandez. Ating talakayin at pag-usapan ng napapanahong issue sa Central Luzon at kalampagin ang mga kinauukulan sa gitna ng Kape, Balita at Opinyon. Alas 8 en punto ng umaga tuwing Lunes, Martes at Huwebes. Kape, Balita at Opinyon.